Kumaldita. Hello, what's up mga palangga? Good morning, and today is Sunday, 7 a.m. And this video is just a random video. And by the way, kung bago ka sa akong channel, please do consider subscribing by clicking the subscribe button. And I just want to share because happy ko karang na morning because we already reached 5,100 subscribers, so 5.1k subscribers. Thank you so much sa inyong tanan, although dili na gid kay daghan nagatanaw sa akong video because I proud neto. Talagsan lang kay ko nag-upload, but yeah, thank you so much. And for today's video, I'm going to share sa mga nahitabo last week because last week was actually parang special because birthday ni Papang, Niuli ko sa balay. And at least parang special yun siya, Niuli ko sa balay, and nag-video ko gamay. I attempted to vlog and some of the events last week na gusto na akong i-share pero di na ako ma-share, but I decided to make a video like this nga ako siyang ipakita itong mga nahitabo, itong mga niagi kasi sayang kayo mga videos and gusto mo i-update artista, gusto ko lang i-share ang mga nahitabo last week sa ako ang life. By the way, I just want to plug the YouTube channel of Christian Sumalinog, Sir Christian Sumalinog. Butang na ko ang link down below. And yeah, Christian, i-search niyo Christian Sumalinog. Colleague na ko siya sa kuan sa UM. And yeah, please subscribe niyo siya. And yeah, thank you so much, and I'd like to share this video sa inyong tanan. Good morning, happy Sunday. Sana what's up mga palangga? Today is Monday, October 12. So,
yeah, this is just a random video. I'm going to show you what will happen with my Monday. So 9 in the morning na ngayon, so have my cats in here. Kusugay mo ka na nga akong iring. Kamo, nga dili man mo mukhaon. Nga dili mo kaon og cat food? Ikaw? Ha? Dili na magkaon og cat food ang akong mga kong iring. Kaon yun ako ng dog food na po siguro ni ba? So 8:51 na karon, so I have actually a parang ako'y gustong buhaton, so I will go to the bank kay na ako'y ipa-encash sa ring. Namugod may incentive sa book yung sa eskwelahan. So ako aning ipa-encash ang check. Ay duha ka check dere. Ayan, so pitos na kayo actually. But thanks to this, kay na i-check pila ni kapila na sa mga pa-survival pala ka days. Yeah, join me. Maligos ako karon. And of course, kay maligo na ako, isasama ko kayo. Sharing lang. That's all for this video. Thank you so much. And I hope nindot inyong Sunday diha nga side. And whatever nga adlaw man ninyo nakita, nindot inyong adlaw diha. And keep safe sa inyong tanan. By the way, usbon ako, if you haven't subscribed yet sa akong channel, please do so by clicking the subscribe button diha. And pakiring ang notification bell para ma-notify ka sa akong mga nonsense ng mga videos sunod nga mga panahon, sa sunod nga mga panahon, sa sunod nga mga higayon. Okay, so and by the way, for video suggestions, kindly comment below kung sa inyong gustong makita ani nga channel kay para murag mo update pud gamay. And yeah, that will be all. I'll see you again on the next video.